what's up guys? What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa YouTube ko, nagfi-favor ako sa inyo na please mag-subscribe na for more future content like this one. Ayun na nga, so yung video natin for today is all about camera test ni Umidigi A7 Pro. So, kayo na mag-judge nito guys, no? Kung ano yung perspective nyo, kung maganda ba o hindi, kung napapangita kayo o hindi. So, ayun. So, kung meron tayong ma-observe na parang kakaiba, pwedeng mag-update pa si Umidigi, no? Software update. So, ayan. And also, susubukan natin yung Gcam dito sa Umidigi A7 Pro. So, subukan na natin yung test, no? And by the way, eto na yung ginagamit na natin yung front-facing camera ni Umidigi A7 Pro. Ayan. Kita nyo naman. So, yung audio quality medyo, feeling ko pangit. So, ayan. Hindi tayo gagamit ng external mic. So, ito. Natest na natin yung front-facing camera. So, subukan pa natin yung ibang features ni Umidigi A7 Pro. Let's go! So, ayan guys. Nag-switch na tayo sa ultra-wide mode. So, makikita nyo naman, mapapansin nyo na napakalawak na, no, ng ating field of view. Kaya na maghusga, no, kung okay ba yung wide angle na quality ni Umidigi A7 Pro. So, ano sa tingin nyo, okay ba? Ayan, comment kayo kung okay, no? Oh. So, 16 megapixel to guys, no, yung wide angle. At kung di nyo pa napapanood yung full review, so pindutin nyo to. Ayan. O eto, may basta. Pindutin nyo na sa gilid, sa taas. Ayan, panoorin yung full review. Apparently, habang nagre-record ako, nakita nyo yung delay. So, hindi nagsisync yung audio sa video. So, mag-expect kayo ng software update ni Umidigi A7 Pro. At nung sinubukan ko ulit mag-record, nag-sync na ulit yung audio sa video. Pero naglalag pa rin yung video. Again, hindi pa stable yung software ni Umidigi. Mag-expect kayo ng software update. So ito guys, yung ultra wide angle lens ni Umidigi A7 Pro. Ayos ba? At tulad ng sabi ko sa inyo guys, nag-skip pa rin ng frame yung video mode sa wide angle lens. So again, mag-expect kayo na software update. At dito sa wide angle lens na photo mode, may makikita kayong distortion. Again, hindi naman siyang sobrang noticeable, pero pag zoom nyo dito, pag meron siyang natatamaang white na ilaw or background, mananotice nyo siya pag zoom nyo. Again, di naman tayo nag-expect na walang distortion sa image, pero this is a budget smartphone, so we have nothing to complain about. And guys, keep in mind, you have nothing to worry about dito sa distortion dahil normal lang naman to sa wide angle na camera. Actually, common issue talaga to sa wide angle na camera. So let's talk about the front-facing camera that has 16 megapixel on it. So dito naman sa front-facing camera na 16 megapixel, makikita ninyo sa damit ko na na-overexposed siya dun sa ilaw or sa araw. So hindi niya masyado na-capture yung details sa damit ko. Again, so as of now, for me hindi pa ganun ka-stable yung camera ng Umidigi. So this is the front camera guys. Pag nasa liwanag ka naman is malinaw naman. What do you guys think? Lakad-lakad tayo. Sabi nila so bawal tayo lumabas, no? Kasi baka maka-COVID tayo dyan. Yari tayo. Malinaw. And as you guys can see, pag front-facing camera naman sa video is okay naman, wala siyang problema. So check naman natin yung macro camera nito.
At sa performance naman ng macro camera nitong Umidigi is okay lang dahil 5 megapixel naman ito at hindi tulad sa ibang cellphone na 2 megapixels lang. Kaya at least kahit papano makapag-capture kayo ng malinaw na image. And guys, make sure na stable lang inyong pagkakahawak while capturing photos using this macro camera dahil sobrang alog nito guys pag hindi nyo inangatan at maaaring masira or maging blurry ang image. So I recommend to use 2 hands instead of 1. Next up, i-review naman natin yung video quality nitong Umidigi A7 Pro. So ito guys, susubukan natin yung camera. Naka-on yung EIS na ito. At maglakad-lakad tayo. Ayan. And as you guys can see, naka-off man yung EIS or naka-on, halatang hindi pa rin stable yung video kahit konti man lang. At nakikita pa rin yung autofocus na problem. But I do believe na maayos ito sa OTA update. So let's now proceed to the slow motion video. As you guys can see, it's not the best looking slow motion video. So kaya niya lang mag-shoot at 120 FPS na slow motion video at 480p resolution, hindi man lang 720p, and not the smoothest 120 FPS na slow mo. So siguro meron tong OTA update para maayos tong mga issues na to. And it's a good thing na sinama nila to sa camera feature. So ito guys, mag-compare naman tayo ng stock camera app versus Gcam. Napansin ko guys, sa stock camera is saturated yung kanyang color and hindi siya ganun ka-sharp. Compare mo sa Gcam, mas sharp siya. At kung i-compare mo yung dynamic range ng Gcam, mas kita mo yung ulap kaysa dito sa stock camera. And one thing, pag ginamit mo yung Gcam sa low light situation, pag nasa indoor ka, makakakuha ka ng less noise at clear images. And sa quality naman ng portrait mode is excellent. Just make sure na nasa tamang background ka at walang masyadong pollution. I mean, mga ibang tao or ibang bagay na makaka-distract sa pag-detect ng edges. Kasi tulad na lang nitong picture na to guys, kita nyo, hindi malinis yung pagkaka-blur. Kaya, humanap kayo ng magandang background. Aside from that, maganda yung quality ng portrait mode. So ito guys, naka-on yung EIS na ito. At guys, etong si Umidigi A7 Pro ay pasado sa Camera 2 API. At ang ibig sabihin nito guys is pwede nyo ma-unlock yung features ng manual camera such as yung ISO, manual focus, at yung white balance at iba pa. Para ma-unlock natin tong manual capabilities ng camera, pwede tayo mag-download sa Play Store ng Open Camera. Huwag kayo mag-alala guys, it's free to download. At pro tip lang guys, kung nagre-record kayo ng video sa inyong Android smartphone at meron kayong external microphone, Open Camera yung kailangan nyong gamitin na app para ma-enable yung external microphone recording. And that's a wrap. Hanggang dito na lamang. For more future videos like this, just make sure to subscribe guys. Peace out. Ingat, stay home.